Then, Musta mga project? Welcome at welcome back sa channel na to. Kung bago ka lang dito, huwag mo kalimutan mag-like, subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell para sa mas marami pang project. So meron na naman tayong i-review na product. Siyempre based to dun sa infomercial o advertisement na nakita natin online. Ito ay walang iba kundi ang Wild Tornado Sink and Drain Cleaner. So ang application nito ay kitchen, bathroom, cast iron, PVC material at drainage pipe. Okay, so main ingredients: sodium light oxide, sodium silicate, and surfactant. Wala siya nakalagay na manufacturer pero I assume na Chinese to kasi meron Chinese characters dito sa takip. Ang weight niya is 110 grams at nabili ko siya online for 499 pesos. So buy one take one po ito. Okay, warning, okay, sabihin ko lang to, no? Bakit kaya itong mga manufacturer nito, yung mga nagpo-produce nito, hindi nila inaayos yung wordings nila sa label, no? Importante kasi yun, yung babasahin mo yung ingredients, directions, yung warning, kung ano pa yung mahalagang info na kailangan mo mabasa sa isang produkto bago mo gamitin, or may mga kailangan kang malaman. So importante kasi yun. Kung sinasabi mo na quality yung product mo at you're trying to convince us na quality yung product mo, sana quality din yung spelling at labeling mo, no? Mag-hire ka ng proofreader or something, diba? Ay nako. Anyway, tayo na lang mag-adjust. Okay, so mga ka-project, ang una natin gagawin is gagayahin natin yung nasa infomercial nila, no? Yung lalaki kumuha ng or gumupit ng kapirasong tela galing sa damit niya, then nilagay sa isang lalagyan, then nilagay niya to ng Wild Tornado, and then nagkaroon ng reaction at bumula, maya wala na yung tela. So titingnan natin kung gano'n talaga siya ka-effective, no? Gagayahin natin. So nakita natin doon, sandali lang, no? Seconds lang, nagkaroon agad ng reaction. Hindi natin alam kung edited yun or fast forward yun o ano. So gagawin natin ng real time. Nilagyan ko siya ng konting tubig, and then ito yung tela. So lalagay natin dyan. Hindi sinabi doon kung gaano karami ang nilagay, pero lalagay tayo ng tamang amount lang. Tingnan lang natin kung magkakaroon ng reaction. So far wala tayong nakikitang kakaiba. Okay, susubukan natin lagyan ng mainit na tubig. Tingnan natin kung magkaroon ng effect. Okay, so halos isang oras na to. Wala naman nangyayari. Walang nangyari. Ganoon pa rin siya. So hindi totoo yung pinakita nila sa advertisement nila. Ayan. Wala kung bakit kailangan nila ipakita yon kung hindi rin naman nangyayari, di ba? Anyway. Okay mga project, ang sunod natin gagawin ay yung gagayahin ay yung nasa tube naman, nilagay niya ng mga kung ano ng pambara, no? And then nilagay niya rin ng plastic cup, then nilagay niya ng tubig, and then binuhusan niya ng Wild Tornado, and then tuloy-tuloy lang. So ganun din yung attempt natin gagayahin, pero ang gagamitin natin is ito na ginawa ko.
Bale, ginawa ko yan out of ito. Ayan, inipon ko yung mga Pepsi plastic bottles. Then ginawa kong ganyan. Ayan. Hindi maganda yung gagawa ko, pero pwede na. Ayan. Okay, so ito ngayon nilagyan natin ng mga all sorts of stuff na pwedeng magbara or pwedeng maging bara sa mga sink, sa mga pipes. So nilagyan ko yan from tissues, buhok, sabon na maliliit, buto, ano pa ba, mga chunks ng meat, papel, plastic, na hindi ko sure kung tela ba yung nilagay niya ron or ano. Pero sigurado ako na naglagay siya doon ng plastic cup. Ito matindi. Ito natunaw eh. So attempt din nating tunawin to. Lalagyan natin dyan. Hindi pa siya barado, no? So, lumalabas, hindi nag-iipon yung tubig. Dapat naiipon yung ano eh, yung tubig sa taas pa. So kulang pa yung lalagay natin. A few moments later. Ayan nangyari sa ginawa natin. Wow. Okay, so nag-fail yung ginawa kong tube. Hindi natin nakita yung kailangan natin makita na kailangan natin gayahin, no? Anyway, dito ko na lang nilagay. Siguro naman same reaction kung meron man or same effect. Yung tela hindi siya gumana. So ewan ko lang dito sa iba-iba kasing laman nito eh. So try natin. Dagdagan natin ng tubig. Okay, so 30 minutes na wala namang nangyayari, no? So yung second video na ginaya natin ay hindi siya gayang-gaya, pero sa tingin ko hindi rin siya effective. Okay, kasi wala rin nangyari dito. So hindi na natin hihintayin ng another 30 minutes or isang oras. Okay. Okay, so dito naman tayo sa CR namin. So ito yung lababo, ilang araw na rin siyang barado. Susubukan natin siya ng well tornado. No? So una, diretso lang natin siya ibubuhos. Katulad nung pinapakita nila. Kapag hindi yung effect yun, gagawin natin yung instructions dun sa label. Pinulayan ko lang yung tubig para makita natin yung paglubog. And clear kasi siya pagka hindi. Yan. So ito yung lang yan. Okay, so after 1 hour, ito na yung itsura niya. Lumit na yung tubig. Nabawasan siya. So, ibig sabihin, kahit papano meron nangyari. Hindi nga lang ito yung ina-expect natin. At hindi rin ito yung katulad dun sa commercial nila na sandali lang, tuloy-tuloy agad yung tubig. No? Na nawala agad yung bara. So, after 1 hour, ito pa lang siya. Flash mo. Try nating lagyan ng ano. O siguro kailangan natin gawin yung
Nasa instruction niya. Babawasan natin ng tubig. Okay, so ang gagawin natin yung nasa instruction naman. So sabi dito maglagay ng 50 grams after 3 minutes. So una maglalagay tayo, then another 50 grams mamaya. So after 3 minutes, lagyan naman natin yung another 50 grams. So after mga 3 minutes ulit, lagyan natin ng warm water. Okay, so iiwan lang natin siya ng mga 30 minutes to 1 hour. Okay, so after 1 hour, ito na yung nakita natin. So mukhang nawala na yung bara, no? Wala na yung tubig eh. So lumubog na siya. Ngayon i-rinse na lang natin ng tubig kung hindi na talaga siya magbabara. Kahit pa paano medyo mabilis-bilis yung pagbaba ng tubig, no? Try nating sundutin. Ayan, mukhang wala na yung bara. So, ayan, mabilis na yung pagbaba ng tubig. So, okay. Okay, so ayan mga ka-project, nakita natin yung mga ginawa nating testing. Okay, ano ba masasabi ko? Well, dalawa lang eh. Unang-una, walang special sa kanya, no? Para siyang average, ano lang din, pangtanggal ng bara na makikita natin sa ibang product, no? Ganun lang din yung, walang special sa kanya, walang magical. Pangalawa, hindi totoo yung mga ginagawa nila sa commercials nila, sa advertisements nila, no? Hindi ko alam kung bakit kailangan pa nilang gawin yun. Kailangan nilang pakita na keso ganun kabilis, matutunaw yung ganyan, agad-agad. Well, in fact, hindi naman pala totoo. Diba? Alam ko it's parang strategy lang nila yon na makuha yung attention mo, click mo yung site nila, then bumili ka. Pero, diba, kung hindi naman totoo, wag mo ilagay. Wag mong ipakita, wag mo nalang ipakita. Isa lang ibig sabihin at alam nyo na yun. Okay, so yun lang mga ka-project. Sana nag-enjoy kayo sa video. Huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, at hit mo yung notification bell para sa mas marami pang project. Okay, thanks for watching.